Hi mga moms, isang maulan na hapon sa inyong lahat ngayon. So, pabalik na ako ng hinaguan. Naabutan ako ng ulan. So, gustuin ko mamaligo, hindi ako makaligo. Gawa po kasi ng aking bagong kilay. So, uwi na tayo. Ayan o, pakalakas ng ulan. Nauna na si Brenda sa akin gawa ng maliligo na rin daw siya sa ulan. So, uwi na tayo. Yan, andito na tayo ngayon papasok sa Hinaguan Farm. Ang taas na naman ng tubig. Lakas ng ulan. Tingnan, ala. Taas na naman, oh. Ito yung kinakatakot ko kasi kagabi, tumawid si Bimbo di sa tulay na dulas. Nalaglag. Ang taas na ng tubig na naman, oh. Sira na naman isang tulay. Tawid tayo. Hey! Dahan-dahan lang tayo. Kung malaglag ako, at least meron tayong kopya ng video. Pero wag naman sana. Yan! Ay, salamat. Buti na lang nakatawid tayo maayos. Taas na ng tubig, oh. So, una na tayo. Kaysa naman, maabutan na naman tayo ng pagbaha. Donna! Dito naman tayo ngayon kay Donna sa tindahan. Don? Wala siya? Bayad ako. Mababayad na tayo ng utang. Hati Donna. Ayun pala siya, oh. Nagtatago siya, eh, oh. Diba? Kamusta si Bride? So, okay na ako. Fully paid na tayo. Wala na. Ay, mukhang may pahabaan ng pangalan dyan. Okay na ako mga moms. So, uwi na tayo. Punta na natin yung farm. Tingnan na natin kung anong ginagawa ng mga bakla. Kasi halos andyan daw silang lahat ngayon. At kompleto. Naririnig niyo ba yung boses ni Bating? Ang ingay. Ayun, ang lakas na naman ng ulan. Parang maliligo ka. Bubo na lang po. Ang nagahapon sa plaza, muna tayo mabili kami, nasa dako na mag-vlog daw. Yan, sukat ko! Uy naman ka sa plaza gabi. Upload sa kong kabarang dako niya karon. Wala naman sa itsura ba? Huy! May naluto pang muna sa mga booth-booth. Booth? Oh, no, bot na niya. Ito ba, ang bubutugan ba yan kayo sa festival sa bubutugan? Bobo festival. Tinanghali ka na, Rhea. Yo, crispy. Bobo. Hala! Saan paggamit sa kwan, pagkakop sa yung bobo. Bobo? Pak, oh. Ano niluluto mo, Bateng? Ewan ko ba, nagdatingan na naman yung mga bayarin? Kamay mo, ma. Ah, talaga, Bateng? Salamat, Bateng, ha? Halo-halo ng mga, Golay? ng manok. Laman loob? Hindi laban loob yung mga echapero ng mga part. Huh? Ano, kuko, toka? Oo, Sarap. Hi mga moms! Andito na tayo ngayon sa farm. At may mga dumating na naman tayong mga parcel. Ayan. Unahin ko na muna yung yung aking na-order. Mukhang tumatiming talaga siya kasi alam niyang sahod. Kaya nagdatingan yung mga parcel natin. So ito yung mga in-order kong outfit. Ah, parang iba itong isa. Hala! Hindi ito yun. Ay, tatlo man sila. Bakit tatlo? Eto. So, magamit din namin ito para sa aming show. It's a colorful.
Ay na, ano siya? Long dress siya. Pretty, basa ka no? Oh, di ba? Polo siya. British na ba ni mo kung shot mo rin? So, pwede siya ternohan lang siya kahit mga rubber shoes. Ganun. Then, Shein siya, Shein. Sana ko ko. Parang- Parang saan ka ng mga sapatos, di. Ito ni mga bakante sa ako ikot eh. Para dito na sa mga. Di ba ganito rin sa inyo, te? Ay, hindi. Dress pala. Yung mga... Magabot sa layo, wag yung ulan. Akala ko yung ano ba? Yung Kaya polo naman yung... yung kita no, yung performance sa Untag. Kaya base na ko nakasama sa XL, level. oh, di ba? Pero Colorful lang. Kasi pinsa yung nagtundo to sa inyo katong nakaling up. And, I have this black. Siya, agad. Tapos, ito lang yung sa ano. Ito nito. Ay? Parang, citrus siya. Pwede pala itong mag-bra lang, sa loob. Bra lang siya, tapos Dere mo Britan. high waist. Dere mo ha. Yan. Mabilin din kami sa maglagla Brenda. Alam mo, Kaya yung mga ano natin na nakuha natin sa Shein. Kasi mga nag-sale. Kaya naman magbayad. Then, ito naman po ay galing kay Ate Mersha, sari-saring paninda. Thank you so much for this. Yeah. Paano yun na to? Pa-bonus, pa-additional? Yay! Kasi Michael Kors daw po. Ayan. Masa kung yellow eh. Mana sa ilong ba? Check natin siya mamaya. Picture tayo. para hindi masira. Ano to? Kasi bumili ako sa kanya nito, umorder ako sa kanya, di ba? So, dahil daw may mga additional na may mga ibang umorder because yun nga, dahil sa pag-post, pinadala niya ako nito. Thank you, Ate Marsha. Taas lagi daw. May bago tayong collection. Additional ba? Oh, taray. It's MK. Na MG. Ay, thank you. Na siya ba? Si Amanda nga palitan na to sa tambal. Kaya na to siya sa Ano yung design? Ay, black naman siya. Okay, papakita ko sa inyo. Wait lang. Diba? An MK. Ano, papakita ko sa inyo isa yung binigay din sa akin ni M-1 collection. Yung style ng relo. Ito yung isa, yan. Ito yung bigay ni M-1 collection. Tapos ito yung bago. Bigay ni Ate Mersha, sari-saring paninda. Thank you for this. I love it. Sukatin natin. Yee! Diba? Kung muna natin tanggalin yung plastic niya kasi. Pareha siya ng lock. Ayan. Diba? Thank you. Tapos meron pa yung isa ibigay ni Sister Van. Yung ating silver. Yan, tingnan natin. Hanapin ko na sa isa. Ay! So, ito sa akin. Ito yung kay Sister Vanessa naman. Ito. This is ano naman. Ano nga ba ito? Hindi ko mabasa. Ano to? Cross. Ayan, that's a cross. This is from M-1 collection. And, ayan. From Ate Marsha, thank you so much for this. Ayan. Excited much. There's a lot of time. Ang dami nagbibigay ng oras. So, sana mabigay ko rin yun sa iba. Yung oras, diba? Thank you! Okay, ngayon, iti-test natin yung mga outfit. Pati natin. Para makita natin yung effect, diba? Para, tsada ba? Unahin natin itong colorful. Kasi ito, okay na to. Mostly 3XL na ako. Tsada. Okay naman na siya. Star na wala siya ng rubber shoes. Tingnan natin siya dito sa salamin. Tsada. Parang ganito yung t-shirt mo, di ba, Gwen? Pero butas-butas. O, di ba?
3XL na yan mga moms. Grabe, laki ko na talaga. Iisa i-testing natin. This is the see-through. So, pwede ka lang mag-ano dito. Okay na yung girdle na high waist and black na bra. Diba? Tapos boots. Next. Diba? New dress. Parang ako sa Ranggola dito, oy. Pero I love it. Diba? Sana siya mo. Pero ano? 3XL na to. Masyado mahaba. Mahaba lang. Diba? Para may pang gala-gala. Thank you.